back to my YouTube channel. Pag ako nag-vlog, malupit, intro, pasok. Hi guys! Welcome again sa ating panibagong tutorial. Paano nga ba i-check yung ating oras sa YouTube gamit ang cellphone lang. So, ayun yung mga nakikita nyo yung ating mga past requirements before bago tayo na-monetize. Paano nga ba nakuha yan? Ano yung mga requirements? Pababasa nyo po lang yan. Kailangan meron kang 1K sub at 4K WH. So, ayun. Paano ko nga ba siya ginawa at paano natin makikita yung oras natin? Stay tuned guys. Ating tips, kailangan mag-live ka guys kasi yun po yung number 1 na nakakatulong para mabilis mo makuha yung oras mo. So ngayon, i-share ko sa inyo kung paano siya tingnan kasi yung iba karamihan gamit cellphone. So ngayon tuturo ko sa inyo kung paano. First, ayan, punta ka sa Chrome. Then, nasa Chrome ka na, i-type mo po yung www.youtube.com. Then, yun yung lalabas. Dapat po naka-sign in yung account na ginagamit nyo. Kasi kung marami kayong account, kung ano yung gusto mong i-check, yun po yung i-sign in mo. So, ngayon, ayan, take note. Dapat naka-desktop po yung CP nyo. Click nyo yung desktop. Ayan, request desktop site. Para ganyan yung lalabas. Then, i-click nyo yung profile nyo. Ito profile. Ayan, medyo mahina lang yung internet natin. Ayan, i-adjust natin para makita nyo po. Then, pag na-dyan ka na, makikita mo yung Creator Studio. Click nyo po yung Creator Studio. Hindi updated kayo yung lumabas, pero i-continue nyo lang po. Click nyo yung YouTube Studio. Baba. Pag-updated na yung Chrome mo, ano na yun, direct na makikita mo siya agad. Yung sa akin kasi hindi siya updated. Hindi natin in-update. So, ngayon, ayan. As you can see guys, andito na po tayo kung saan natin makikita yung oras natin. Pinakamahalaga sa lahat. Ang hirap makuha. Parang siya. Nakikita mo yung dollar sign. Ayan. I-click mo po yan. Ayan. Yun yung dollar sign. Click mo siya. Okay. Click. Another one. Tadaan! So, ayan na po. Nakita nyo na yung oras nyo dyan. Meron tayong 13 public watch hours. And then 181 subscribers. So, yun lang po. Ganun lang po ka-easy to delete. Kung paano siya i-check. Paano i-check yung oras mo gamit yung phone mo. Pero kung sa laptop kasi madali siya i-check. Kasi pag click mo yung YouTube Studio, and then dollar sign agad, mabilis siyang makita. Pero usually kasi karamihan ginagamit phone. Kaya ito, ginawa natin yung tutorial na to para at least naman i-share natin yung ano, paano siya makita ka agad para sa mga nahihirapan. So ayan, meron lang po siya kadali mga kaibigan, kapatid. Ayan. Maraming salamat po sa panonood. So ito po yung ating channel, JhenSexy Vlog. JhenSexy Vlog. So ayan, don't forget to like, comment, and subscribe. At click na rin po yung notification bell para update po kayo sa ating mga video. Bye! Thank you!
party as DJ.